it's Pat. So welcome back to another brand new video, guys. Hi guys! For today's video, guys, gagawa tayo ng isang tech review about this product. Yes, itong Mi Smart Band 6. I got this from Banggood. Hindi kayo familiar sa Banggood. It is a online international shop na nag-o-offer sila ng mga different kinds of products like healthcare, electronics, phone accessories, para sa mga computers and offices, mga home and living. All in all, nag-o-offer sila ng iba't ibang products dito sa online shop nila. Halos lahat ng mga products na hinahanap mo is nandito. They can offer to you guys. I just want to share with you guys yung thoughts ko about dito sa Mi Smart Band 6. Pagkakaalam ko, ito ang latest na band nila. So guys, when it comes to packaging, ang ganda ng packaging nila. Sobrang minimalist. Ayan, minimalist. And, ayun o, holographic yung ano niya. Yung print. If you guys can see. Ayan, holographic. And when you open it, syempre, andito yung smartwatch. Ayan. Binuksan ko na siya, no? Nung pagkatating, binuksan ko na siya. So, ito yung smartwatch niya. Ayan. Sobrang liit niya lang, diba? Sobrang cute size niya lang. Hindi siya katulad ng mga Apple Watch na malalaki. Parang square type na watch. This one is parang pa-oblong lang siya. More likely, parang design niya is pang sports. Ayan. Diba? Parang wristband lang siya. And it comes with a charger. Ayan. Ito yung charger niya. Magnetic, guys. Ang kinagandahan dito sa charger niya, guys, is magnetic. Once na idikit mo lang siya dito sa kanyang cable, is naka-ano na siya. Ayan. Hindi siya mahuhulog. And of course, ang kanilang manual. Napakakapal ng manual nila, pero same lang siya ang nakalagay dito. Iba-iba lang yung lengguwahe. So, syempre, hindi naman natin babasahin yung manual kasi sobrang easy to use lang neto. Sabi dito, guys, up to 30 workout modes, data tracking, and automatic workout detections. Basically, this smartwatch is for workout, diba? Mas maganda siyang for workout kasi may mga data tracking na siya. And this one, guys, is water resistant up to 50 meters. Meron din siyang sleeping record. And, ayan, magnetic charging na siya. Naka-AMOLED display na siya. And meron din siyang blood oxygen saturation monitoring, no? So, wow. And, of course, meron din silang stress monitoring saka yung breathing training. Ang galing, no? May mga ganun pala dito sa mga smartwatch. Meron din siyang menstrual cycle data tracking. Ang galing. Pag tinap niyo siya, guys, ayan, nagbubukas na siya. Ang cute. Kasi pinalitan ko yung background niya, guys, oh. Ayan, si Jenny. Pinalitan ko yung background niya, guys. Bali, dito pala is meron kayo i-download na app para pwede nyo siyang i-connect yung smartwatch nyo dito sa phone nyo. Mag-download lang kayo ng Mi Fit. I-connect nyo lang tong smartwatch nyo dito sa application and then makikita nyo dito yung mga data record, yung walking, running, cycling, ganyan. So guys, ito nga pala yung sensor nya. Ayan. Kasi meron siyang heartbeat monitoring. Ang maganda pa dito sa smartwatch na to is meron siyang camera shutter. So, once na na-connect yung smartwatch mo sa phone mo and walang mag-picture sa'yo, guys, pwede mong gamitin tong smartwatch. Ayan, i-connect mo lang yung smartwatch mo dito and then pwede mo na siyang gawin ting shutter button. Dito, guys, ayan, mamimili ka lang din ng mga parang background mo, kung anong gusto mong background. Ayan. Ganito siya lalabas. O, ayan. Pwede kang mamili dito kung paanong design yung gusto mo palabasin dito sa smartwatch mo. For me, ito, pinalitan ko lang yung background ko. Ginawa ko si Jenny. Ayan. Alam niyo naman kung gaano kamahal si Jenny. Ayan o, ang cute niya, diba? Para lang siyang wristband. Ganyan. Wristband. Very simple, black. And perfect na perfect siya sa kahit anong suot mo na damit. Bagay na bagay, babagay ito sa lahat. Binili ko siya sa Banggood. Dumating siya within 3 days. 3 days lang yung hinintay ko, guys. Nagaling siya sa international, no? Expected ko na matatagalan siya, pero dumating agad siya sa akin ng 3 days. After na i-check out ko tong item na to, napakabilis ng delivery nila kahit na nasa international sila, which is good. And guys, I bought this for 2,048 pesos. Dito sa Banggood na app na to is nag-o-offer sila ng cash on delivery. So, since nasa international sila, is iniisip natin na mahal yung mga shipping fee. Pero yung shipping fee nila is hindi ganun kamahalan. Wala na akong binayaran na iba kundi 78 pesos. So, ganun lang siya kamura yung shipping fee. Ito, shinip siya from Hong Kong, guys. Wala na silang mga additional fees.
ang good thing dito is pwede mong ibalik sa kanila pag may mga sira. May 7 days return policy sila. Overall guys, sobrang ganda na itong smartwatch na to. Kung interested din kayo i-try itong Mi Smartwatch Band 6, guys, pumunta lang kayo sa Banggood na app, guys. And then, explore nyo yung app nila kasi marami silang mga ini-offer na products, guys. Para din siyang mga Shopee, guys, no? So, it's a one-stop online shop na ino-offer nila lahat ng mga kailangan. So, para lang kayo nag-online shopping, guys. So, once, kunyari, ito gusto nyo to, wireless earbuds, ito gusto nyo, kunyari, add to cart na lang siya, guys. And naka-free shipping siya, guys. So, ayan. Naka-free shipping siya. So, punta tayo sa cart natin. 1,433 siya, guys, no? So, ayan. I-place nyo lang dito. Naka-free shipping siya. Pwede kayo magbayad through GCash, PayPal. And, guys, they offer cash on deliveries. And then, place order nyo lang kayo dito. Ganun lang kadali gamitin tong app na to, guys. Make sure to check out Banggood. And guys, I really love this smartwatch kasi perfect siya for everyday. Lalo na pag ikaw ay mahilig mag-workout and kailangan ng mga tracking device. Ayan. Perfect na perfect to, guys. Ayan. Thank you guys for watching this video. I hope you guys like it. And if you have any suggestion, guys, leave it in the comment section. And I will see you guys on my next video. Bye!